Alright mga kasuroy, hindi kami nakauwi kagabi mga kasuroy kasi alas 7 yung or alas 7:30 yung Ororo papuntang every other day pala magbiyahe rito ang Ororo dito sa Siquijor papuntang Bohol. Hindi namin naabutan pero alanganin na mga kasuroy kasi natapos kami kahapon ng gala rito sa Siquijor. Natapos kami mga alas 5 tapos babiyahin pa namin yung Larina Port. Hindi na tuloy kami alanganin na. Ngayon mga kasuroy, extend ulit kami ng isang gabi dito. Tapos ngayon pupunta na naman kami ng iba't ibang tourist spot dito sa Siquijor. Kasi Sibyong napaka dumi na. Maghanap kami ng mamaya karwas dito sa Siquijor. Okay mga kasuroy, wala kaming magawa rito kundi anuhin na lang namin. Gagala na lang kami rito sa Siquijor kasi yung hindi namin napuntahan kahapon, puntahan na lang namin. Mga 3-4 lang pala na tourist spot ang napuntahan namin kahapon mga kasuroy. Okay mga kasuroy, good morning po sa inyong lahat at saka sa mga taga Siquijor dyan, good morning. Okay, papasyal na naman kami uli. Pero bago kami pumasyal, ipalaundry muna namin yung mga ilang damit namin at saka pantalon kasi wala na kaming reserba doon sa Siquijor City lang daw. Malapit lang naman rito, mga 6 to 7 minutes lang yung malapit sa Pantalan. Tapos pag may time, ipapakarwas ko rin si Byong kasi ang dumi-dumi. Okay mga kasuroy, alright, let's go. May bagong dating. Alright. Hello boss. Ayan pala sinundo niya kanina. Okay, kunti lang namang highway na mga kasuroy. Punta muna tayo ng mga kasuroy sa laundry. Sana hindi umulan ngayong kanina nag-asol na yung kulay ng langit pero ngayon meron na namang babadya na tingnan mo yung alapaap rito yung mga kasuroy. Ano bang tawag yan? Ulap pala, sorry. Alapaap, iba naman yun. Yung ulap pala. Yan medyo nagbabadya na naman to. Sana wag naman sana umulan. Na timing dito sa pagsuroy namin medyo masama yung timing. Pero kere lang naman. Umaambon-ambon naman. Paggabi talagang malakas yung ulan. Alright mga kasuroy, mamaya na lang pag malapit na kami sa laundryhan doon. Malapit lang daw sa port Alright mga kasuroy, dito na yung yung port. Dito lang daw banda yung laundry. Saan? Yan pala. Muna ka rin sige na ka rin. Kasi ako na lang mag-walking. Alright mga kasuroy, andito na kami sa laundryhan mga kasuroy. Huwag na, dyan lang muna, saglit lang naman yan. Ang hirap hindi ko na lang i-parking. Dito pala yung nila mga kasuroy, drop and go. Yung laundry nila rito sa ewan ko kung nag-iisa lang to. Dito kami sa mga kasuroy, yung welcome, yung signage ng Siquijor. Tapos may simbahan doon na lumang simbahan rin. Welcome to Siquijor. Hindi namin to nakuhaan kasi nung pagdating namin gabi kasi mga kasuroy. Tapos naghanap pa kami ng transient kaya hindi ko masyadong nakuhaan to nung pagdating namin Kasi paglabas mo ng rito ng port galing Dumaguete, paglabas mo ito kaagad ang mga bungad sa inyo yung welcome to Siquijor. Ang dami rin rito mga turista rin. Tapos yung lumang simbahan nila, ano ba tong simbahan na to? St. Francis of Assisi Parish Church, Siquijor. Siquijor City na kasi ito Yan mga kasuroy talagang lumang-luma na simbahan. Okay mga kasuroy, gutom lang kami kanina mga kasuroy. Kumain lang kami rito sa may Jollibee Hey bro, kumain
Kakain lang kami dun sa may Jollibee mga kasoroy. Kasi naghanap kami ng laundry. Sira pala yung dryer doon. Tapos naghanap pa ako ng screw dito sa GoPro ko. Kasi nag-look ko, nag-circle na yung allen key ko sa kakahigpit. Pagpalit ko ng battery. Kaya ano, kaya naghanap pa kami ng mga hardware rito. Hindi talaga ako nakahanap ng ano, walang insakto na allen key sa screw ng ano ko chin mount ko. Ang ginawa ko na lang pinalitan ko lang ng screw. Tapos screwdriver na yung panghigpit at saka pang tanggal. Kaya doon kasi ako pag magbalit ako ng battery mga kasoroy. Kaya hinahanapan namin kanina. Ang daming mga shop, mga namin kanina. Buti yung last talaga na namin. Kung wala sana naalis na lang sana kami. Kasi sabi ko wala talagang pag-asa to. Buti na lang merong pinalitan ko na lang ng screw. Buti may kapareho. Tapos screwdriver na yung panghigpit. Di sabi ko ito na lang. Bibentahan sana niya ako ng screwdriver. Buti na isip ng misis ko na tingnan ko rito sa tools ni Sibyong. Buti mayroong screwdriver maliit. Yung sa kanya kasi mahaba kasi yung screw. Kaya sabi ko baka masita ako ng Coast Guard nito or doon sa barko pag inspection medyo mahaba kasi. Naubos na kasi yung maliliit buti nakita ko dito sa tools ni Sibyong iksi lang. Okay, screw na lang ang binili ko. 10 piso, tagli 5 piso ang isa. Ngayon okay na mga kasoroy. Pag maubusan ng battery, pwede ko na lang screwin ko na lang. Dito muna tayo mga kasoroy Pahinga muna kami. Ayusin ko muna tong GoPro. Pupunta tayo ng ano ba yun? Kalimutan ko na yung pupuntahan namin. Ha? Kapitan? Mali. Basta yung Spring Park na mga kasoroy, 8 minutes na lang Kapiral, ano ba yun? Basta mamaya ko mga kasoroy. Kalimutan ko kasi nagkwento nga ako sa inyo. Nagutom kami sa paikot-ikot kanina kaya nag-Jollibee na. Jollibee na lang kami kanina. Malapit lang yung Jollibee. Okay mga kasoroy, dito ba tayo muna? Mamaya na lang mga kasoroy tumatawa yung misis ko pag mag-alright raw ako. Ito Kapilay Spring Park. Yan na lang muna ang puntahan namin kasi madaanan kasi rin yan, isa rin yan sa mga tourist spot dito mga kasoroy sa Siquijor. Ilang minuto, 6 minutes na lang. Malapit lang nung mula kami 12 minutes lang kasi sinordcut kami ni Google Map Hindi na kami dadaan doon sa 6 minutes 3.6 kilometers ang layo. Lapit na lang. Saka buti lang dito rin kami dinaan kasi hindi ko pa nadaanan to Palagi akong pinadaan ni Google Map doon sa may port. Yun kasi ang Siquijor City doon yung may simbahan doon. Tapos welcome to Siquijor. Sana hindi umulan mga kasoroy para mapuntahan namin yung iba pang hindi namin napuntahan kahapon. Parang ganon rin pero nakaalis kami kanina kasi sa kahanap-hanap namin ng tools na allen key at saka iilan lang kasi rin rito yung mga laundry mga kasoroy. Wala, sira yung dryer kaya wala, baka sa Bohol na lang bukas. Pagdating namin bukas pang biyahe namin pa Bohol kasi every other day pala hindi pala araw-araw biyahe rito papuntang Bohol, Cebu. Alright mga kasoroy, mamaya na lang Saan na ba tayo dito? Anong church yan? Ha? Lassie ba yan? Oo nga pala Hindi iba yun. Wala pa tayo sa Lassie. San Juan pa yata tayo San Juan nga. Parang magandang rin yan yung ito nga pala yun. Ayun Spring. Yun Kapilay Spring. Hindi ko napansin to kahapon. Nadaanan na namin ito mga kasoroy. Yan dito yun. Yan iba to. Ikaw mga kasoroy kasi wala tayong parkingan ha? Ano rin? Ito na yung mga kasoroy, yung Kapilay Spring Park. Parang hindi ito yung ko dati. Ano bang rito? Parkingan. Yan mga kasoroy Hindi ito. Ito lang tayo.
Pwede parking dito? Parang bawal yata. Bawal parking dito? Okay ra? Parking mga kajot. Alright mga kasoro, andito kami sa Kapilay ngayon. Papasya lang kami doon sa loob. May entrance rito, dyan na lang pala. Papasok tayo rito sa Kapilay Spring Park. Marami mga estudyante rito na dito na sila nagla-lunch pag dami mga Christmas tree rito. Ito pala yan. May isa pang nakita ako dito na hindi ito eh. Mamaya tanongin natin kung yan may nakita ako doon kanis sa mga vlogger, may naliligo pa eh. Pero malaki pa nito yung bumubukal. Kung anong pangalan yon. Okay, punta tayo doon, picture tayo doon ngayon. Yan Okay mga kasoroy, stage ng Kapilay. Bugyas, yan? Bugwas Kapilay Spring Park. Yun parang ito yata yun, kaso nga lang kasi kasi mga kasoroy, maraming naliligo. Parang ewan ko kung ito yun. Yan Bugwas San Juan. Okay mga kasoroy, mamaya na lang mga kasoroy